1 hour later. Hi everyone! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video, ang first ganap namin ni Mamang is kumain. Kasi wala pa kaming kain. Kung napapansin niyo, putlang-putla na ako. 15 minutes din po. Nasa 2 hours na tayo na nakapahinga. 2 hours, 3 hours, no? Kasi dumating tayo ng, anong oras kami dumating? 1. Nasa mga 3 hours na din kami nakapagpahinga. So ngayon, nahanap kami na pagkain kasi gutom na ako. Inantay ko si Mamang ang tagal. Tapos ang sinabi sa akin, ako yung inantay niya. Huwag mo akong sisihin. Kasalanan mo yun. May kausap ka, ayoko naman ikita-eater sa work mo. Hindi. Sinabi ko sa'yo, ikaw yung hantayin ko. Inaantay niya ako, pero yung inaantay ko, yung ako na yung ready na ako, ikaw inantay ko. Kasi may kausap kang client. Unay mo ko ba? Sa akin. So hi ka muna ate sa vlog. Ang bait ni ate, pero ang hina ng wifi nila. They joke lang. Okay naman yung wifi nila. Medyo maulan lang talaga ngayon. Ano yung marirecommend mo dito na kainan natin? Yung Corvada po. Ayun yung sinasabi mo, Corbada. Doon tayo ngayon. Meron din po yung kung gusto yung mga veggies lang, dyan lang po sa tabi. Ay, hindi kami diet. Walang da-diet ngayon. Walang da-diet sa barkadang to. Walang veggies. So yun nga, pupunta tayo ng Corbada. Doon tayo unang kakain. And then, itatry natin yung mga food nila doon. Food taste ulit. Tignan natin kung masarap, worth it yung yung ano doon. Yung price. So sana masarap kasi gutom na ako. Dito kami sa Lexia's Hostel and Workshop. Yes. Dito lang yan sa General Luna pa din, di ba, na street. Medyo papasok siya. Ang kinagandahan dito, meron silang swimming pool na nasa rooftop. Di ba, kabog? So maliligo ka mamaya. Pumunta yung afam doon kanina. Siguro, baka gabi. Sabi niya, may kasama ka dyan, may bubang. Sabi niya. Sabi mo, muscle. Kaka-gym. Lagi ako naglilift ganyan, gym. Oo nga, ito dede, muscle to gagawin. Namawa ka mo, muscle, matigas. Oh, muscle yung gagawin. Dami rin nakala dede, muscle kasi kaka-gym. Oh, chares. Then, bukas pala, tingnan niyo yung vlog ni Mamang kasi i-room tour niya kayo sa aming dim light room. Yes, pasabog. Dim room. Ano ba tawag doon? Basta. And then, halos Bisaya dire sa Siargao, di ba? And then Bisaya ako, so dili ko nila malibak. Anyways, inaantay na lang namin yung motor kasi magre-rent kami ng motor ni Mamang. Gusto niya maglakad. Alam niyang maulan. Papasok pa nga lang kanina, nahirapan na siya. Paano pag nasa kalagitnaan kami tapos biglang umulan? Babay mo now. Punta na kami mamaya pagdating ng motor. Ba? So, ayan si Purita, nag-rent ng car. Pak, pasabog! Ay, pala. Anong tawag dyan? Automatic yan or ano? Automatic. Ano yung isa? Pag hindi, manual. Manual. Ano mas mahirap i-drive? Automatic or manual? Walang mahirap. Walang mahirap? Lahat kakayanin? Oo naman. Alam ko mag-manual. So ayan. So nag-rent na lang tayo ng motor kasi maputik. Doon ako sasakay, baka tumabingi tayo dito. Gagi, hindi Ano ka ba? Ingatan mo drive mo Mahirap. Mahirap. Helmet pa lang. Wait lang. Oo nga, helmet pa. Ayan. Diyan pala kalok ko. Helmet dito Ayan na. Okay lang daw na driver lang yung may helmet. Oo. Ay tapos yung okay lang wala. Purito sa ayusin mo drive mo ha. Maayos kita sa'yo, Ben. Maayos ka ba mag-drive? Oo. Kahit sa kama. Pak! Pasabog! Pak! Plakado! Ayan, sakay na muna tayo. Ba't basa? Ano mabawas ang panty ko? Uy, isa. Wait lang. Dito na yung bag. Ay, wag pala basa. Wait lang. Ayan, plug kita. Ay, si 0.5 ko nga. Okay na? Maling-mali ito. Basang-basa ka, relax ng ulan. Asan na yung camera mo? Nabasa din yung camera. Drive lang pala lang siya. Diba sabi ko sa'yo? Di kung nag-walking ka, mas basa ka ngayon. Basang-basa. Wala. Ilang minutes na lang? Tingnan mo nga sa mapa. Ha? 6 minutes pa. Pero ang lakas na ng ulan. So wag na lang kumain? Basa na tayo, T. Pero fresh. Maputi. Next day na ito, pwede na tayo. Putla talaga to, walang kain. Lakas ng ulan. Lakas ng ulan, guys. Ito yung motor. Marami kami nakisilong. 1 hour later.
later. So, ayan si Purita. Sumorder siya ng pagkain. Ang order ko is yung pusit at saka yung broccoli or cauliflower. Ah, broccoli pala. Ay, Ayan. basta. Ito, Broccoli. broccoli, cauliflower, ganun. Ayan, Masarap kasi ito eh. Picture run, tapos ano? Tapos- Awasit. Tapos isang rice. Ang pag-payment pala dito, mo-order ka doon, tapos pipicturean mo yung kinain mo, then mamaya, yun yung papakita mo picture sa cashier bago mo siya bayaran. So yun palang ganap dito. Hindi ko masyadong nalasahan. Pero masarap. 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 Ayun yung fried rice na with egg, kaya yung in-order mo. Yes. Plain lang sa akin kasi masyadong mahal. Ayun. Masarap siya, I really want to. Sarap. Not overcooked, masarap ang lasa niya. Kahit wala pang sausawan. Perbada, thank you so much. Masarap. And then, kay Mamang, anong in-order mo? Ang in-order ko is yung fried rice nila, tapos may kasamang egg, then adobo. Tapos parang sopa umorder ulit kasi ang sarap, ang unti ng serving. I-try ko orderin yun mamaya. Ito, order ko ulit. Sarap. No? Masarap siya, worth it. Parang 80 ata to something. Basta. Walang. Plain rice lang tayo para carbs. So after namin kumain, bibili tayo ng mga accessories. Tapos bibili tayo ng sando. Ipalit lang yung gustong bumili ng sando, tapos mga accessories. Siyempre mag-bar tayo mamaya. Ano, mag-t-shirt tayo ha? Hindi, nakahubad lang. Ikaw yun eh, kaya mo yun eh. May mag-chuchub ka lang eh. Pupunta lang ako nakahubad. Wala akong damit. Andres, charek. Maraming kumakain dito guys. Here. As in, ang daming kumakain dito. Dinadayo talaga sila, no? Masarap siya kahit walang sausawan. Tsaka magaling pagkaluto kasi hindi siya overcook. Isang bata kami ha. Umunan ka tayo. Wala tayo na. Tapos gusto mo pa kanina, okay. Sorry na, may pot. Kamat ko? Sarap. Kakain ka pa ulit. Ganyan. Adobo ulit. Ang daming choices guys ng pagkain nila. Good na good. Ano to? Isa to sa pinakamura? Ito. Meron pang isa. Corbada rin. Ayun, ganito rin yung setup. Verde sa Corbada. Pero magkaano lang sila. Magkapares lang. Try natin the next day. Nakalimutan ka pangalan eh. Naku, di ka ba bibili sando or ano, accessories? Yan to. Wala. Tinitipid ako ni Mamang guys. Nakapit lang ako sa ulakan dito. Sa bagay. Ako kasi first time ko kaya, siyempre, para ano, ito, ano pa to? El Nido pa to? Dado ako sa ako ng mga ganyan eh. Ha? Di para pala din naman ako. Hindi, matchy-matchy lang sa suot mo. Bakit kasi walang nalagay? Meron ako ikaw. Hindi ko dinala yung mga goldie-goldie natin kaya baka hindi na sa atin kuminang yung mata. Doon na. Tapos biglang may isang bakla. Imagine. Kung baka din makilalang katawan. Lusog na sok. Ang chap-chap bakla ni Ricardo. Hindi, gumawa ng sausawan. Mag-pay lang. Sarap na suka niyo ito. So guys, oh. Sarap na suka. Oh my gosh. Kahit ito pwedeng isaw-saw, oh. Sarap. Kainit ako ha. Ang sarap na suka. Hindi ko mahilig na mahang. Maayig ako. Ang sarap. Sa tosok sa adobo. Hindi. Pwede mo naman kayo, ano Ay, yan. hindi ako pa. Marami dito kapag mga ano.
Hindi ka na-order? Isang pa yung paraya ko na ako. Pero gusto ko pa. Kasi na mag-dinner, no? Wala pala kasi akong kain. Kaya umaga lang. Kumain ka ba si Jollibee? Sa chicken. Gutom na ako ha. Hindi ako nag-breakfast. Ako nakakain ka sa inyo. Naguto kasi naman yung Jollibee ng ano, adobo. Magkamay na ako kasi mas masarap magkamay. Gusto ko naman ganito, yung mga steam lang. Pati yung green, cauliflower tsaka broccoli. Hindi ako na mga ganyan. Pero gusto ko may halong ibang ulam. Para kasi nakakaumay yan. Pwede ito side dish eh. Side. Ayun na ako. Tambatanggal din umay yan. Ha? Tambatanggal umay. Wait lang, order pa utak. May order ka ba? Nabigyan na kita. Adobo. Adobo tsaka kanin ulit yan. Yung kanin is ano, yung Kami sa adobo akin. siya. So yung ganun ulit order ko. Sa kain, kain sa akin. Ay, ganun. Tara. Pero nilalaro ako. Sa'yo na mo patay dito. Ano kanyang sukat eh? Ay, ako nito. Ay, Tsaka umorder pa ako ng isa. eksena ni Purita, PE niya ako. Umorder pa ako ng isang busit. Lami. Tuba yan, no? Tuba. Hindi, ang tuba ba na? Tuba siya. Hindi. Picturean ulit ba kayo sa pin, ano? Ano ba tayong picture? Eksena mukbang. Mukbang overload. Wala muna kaming pansinan ni Mama. Main ka dyan? Pakasab dyan, libre ko. Soft drink? Mother? Coke sa akin. Anong soft drink yung Ayun mo. mother? Coke sa akin naman. O, picturean daw ulit. Libre na? Uy, gago. Pinapicturean yun. Ako nga Ay, picture. Eksena mo. picturean mo pa na. Akala mo picture ka sa pagkain mo. Napicture mo to. Siyempre, honest tayo. Si Mamang lang hindi honest eh. Ginugulangan ako ni Mama. Hindi ka siya ko loyal. Guys, pakibash si Mamang. Mga supporter ko sira ulo. Masarap ka? Yung busit, ang fresh kasi. Malalasahan mo kasi yung fresh. Lalo na pag mahilig ka, malalasahan mo yung fresh sa hindi. Tsaka hindi siya malangsa. Paano mo man nasabing hindi fresh? Fresh, Parang hindi masarap fresh siya, tapos hindi siya malangsa. Juicy pa rin kasi siya. May iba kasi pag niluluto overcook, Di ba pag overcook medyo parang makunat. Makunat. Parang hirap mo yung Kaya sa nagluto nito, you so perfect cooking, ha? Ay, hindi ko yung nilito. Very good ka dyan. Dahil dyan, bukas dito pa rin kami, ha? Sa kabila.
Ay, si mother. Bakit? Nakasuka. Ano yung isang pitalo? Kubit lasa. At anghang. Pero may halo. Ang sarap niya. Dahil yan sa sobrang sili na madami. Oh, pag ganun-ganun si Mamang, oh. Tapos mamaya, grabe yung alak niya. Thank you pala kay Polita. Tinibigyan tayo. Walang healthy living dito. Wala muna. Habang nasa travel. Siyempre. Walang magja-jogging mamaya. Wala. Ano bukas ng araw, no? O yung, kasi yung sobrang maulan. Sana bukas maaraw para punta tayo ng Apam Bridge. Hindi pa kapambrid. Ano kasi yung mga hapon yun eh. Mga pala alas 4. Kasi yung nagbukas ng tindahan. Oo. Din sunrise din yan. Sunrise. Sunset. Bobo. Pwede naman imagine yung motor eh. Lakad tayo lang. Pwede. Daming apam, puro apam nakikita ko, hindi Pinoy. Dahil sa'yo, yun lang sa'yo. Ang dami kapambrid. Pero sana matuloy tayo sa Bora. Gusto ko na. May budget na ako. Kaya nga August o September, makapag-ipon tayo ng ilang buwan yun ha. Hindi ba mawalan doon? Nag-iipon na kasi ako, may alkansya na talaga ako inulugay para yun, Bora na yun. Kaya nga hindi muna ako naggalagala para dito eh. Kasi kung naggalagala ako, wala talaga. Tingnan mo yung sa BIR ko, biglang-bigla. Hindi na kasi nagagala. Nagugulat nga yung iba, nagsabi-PPM sa akin, ba't di ka na pupunta kina Aye? Tapos ano, gagala pa ako, gagastos pa ako. Tapos may plano mag-share out. Kala mo mura ha, ticket pa lang balikan. Pero yun kasi yung sa ticket, nakalaan na kasi yun. Ito mga sa kain-kain, buti na bless tayo sa may-ari. Sa may-ari. Sa benta. Thank you Lord. Bless mo pa ako para makapag-Bora sa El Nido kami ni Mama. Wala lang. Travel body. Ano ba yun? Try din natin yung Camiguin, Bohol. Gusto ko secure. Sige, pwede rin. Sabi nga scary daw, pero ang dami kong friends na pumunta ng Sigir, okay naman pala daw sa Sige Sigir. mo. M&M lang. Sarap talaga. Yung adobo nila, adobo na talaga. Normal na adobo, walang special. Adobo lang. I thought there's a special sa adobo nila. Next plate. Ano yan? Kulang sa tulog, oh. Alauna ako natulog. Mag-aalas 4 ako nagising, mga 2 hours plus yung tulog ko. Pero din ako nakatulog ulit. Ako nakatulog yung mga 10 or 11. Pero nung nag-chat ako, gising ka na nun, nag-reply ka eh. Madaling araw, alas 4. Hindi ako nag-alas 4 ako nagising. Tapos ikaw pa yung late. Lapit lang kasi ako. Unang special dito. Luto mauubos. Yung maubos. Mas special ko sa akin. Mas maganda to.
Masarap yung adobo, pero yung normal lang siya na adobo, wala siyang special. Gala namin kay mama sa labas. Ano yung pangalan mo, mama? Wala. Si Topi. Coffee. Si Topi yung may kibig. Diba? Ma'am, ito, mamaya, andito yung sa lalamunan mo. Tatagos sa ito. Ang ganda ng pagkakit ng Nemo Topi. Si Totoy na may kibig. Aliw. Love you, mama. Joke, love ko naman. Dito eh. 1.5 ang lait. Ay. So, di ba matangos ba yung ilong ni Totoy na may kibig? Baklaw. Araw-araw mo kapit ka. Charot lang. Ako na ibas niyo. Kaya sabi mo ba siya? A few moments later. So ayan, hanap tayo ng sando na magagamit para pag nag-bar. Then meron din ditong mga accessories. Pwede natin mabili. Hanap tayo. Later. And ayun na nga guys, nakauwi na tayo dito sa ating hostel. Hostel ba tawag dito? Yes, hostel. Hostel pa din. And then nakabili na ako ng sando, black and white. Kasi yung black, pag nag-island hopping kami, kailangan para hindi siya masyadong mainit. Ayan. And then meron din Padaan mo na ako. Meron din white nito. Si mama ayaw niya bumili, nagtitipid. Tapos meron din pa necklace. Hindi sila nagtitipid. Ito, try ko Just being practical. Sorry. Ano? Just being practical. Look at me! It's a beautiful creation. Creation by Doc. Ouch! Zaddy! So yan, ito yung white. Masculine tayo. Pero yung chan, busog. And then doon sa kinainan namin na Cordoba. Corbada. Nagustuhan ko yung pusit. As in, di ba? Nakita nyo naman sa video, di ba? Sarap na sarap ako doon. And then yung broccoli. Nakaulit ako ng pusit nun. Pero yung adobo nila, it's a normal adobo. Walang masyadong special doon. And then, magkano yung 180? Yung ano? Yung adobo? Oh. 180 siya. Wala siya masyadong special. Kaya hindi ko siya marirecommend. Mas marirecommend ko pa yung kinain ko yung una, yung pusit at saka yung broccoli. Tapos plain na rice. Sobrang nabusog ako doon. Kaya Cordoba, maraming salamat. Nakatipid. Nakatipid ba tayo? Baka mahal eh. Tipid din. Mahal ka siya daw. Okay. Mura na yung 160. And then meron din akong black nito. Siguro bukas ito yung gagamitin ko para pag masyadong mainit, kung maaraw na, kasi sobrang maulan eh. Basang-basa kami kanina. Nagpasilong lang kami. Yung alam mo yung kumakain kami basang-basa. And then, nahiya ako kasi sobrang sikat yung kasama ko. Ang daming nagpa-picture. Oo, naman. Isa lang. Iba talaga pag si Donalyn. Ilaruin mo ako. Mamaya hindi ka na magiging. Ay, wala. So, instead na magbo-bar kami ni Mama ngayon, hindi na muna para bukas full energy tayo. Kasi galing biyahe. Tapos, morning hanggang gabi, aura. Yes, diba? Rarampa kami. So, dapat isulit natin kasi ilang days tayo dito eh. So, yun lang naman guys. Yun lang naman yung nabili ko for now. Hindi na ako bumili ng sleeper. Kasi mabagay naman ito. So, ang binili ko lang naman is yung dapat mabagay sa nadala kong outfit. And then, nag-rooming around kami kanina after namin kumain. Ayun, medyo ginala ko ni Mamang. Hindi kami nagmotor. Nag-walking kami. Sobrang lala. Ang layo! Nagutom tuloy ako. So, hanggang dito na lang yung vlog natin guys. Abangan nyo lang yung ating next video. And then, i-watch nyo yung mga vlogs ni Mamang na-upload. Kasi, aliw din yun. And then, bukas din, mag-room tour si Mamang.
Then ako naman dito sa labas, ipapakita ko sa inyo yung swimming pool na nasa rooftop. So ayun lang naman guys, maraming salamat sa panonood ng video na ito. Magkita-kita ulit tayo sa next video ko. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel. Mag-like na at i-comment na dito saan nyo gusto kami pumunta dito sa Siargao. Gusto ko ma-meet yung si Cigarette Condo! Mama kasi yun ni Mamang. Maraming salamat po. Bye-bye!